Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sa Mayroon. Hindi sapat ang kaalaman tungkol sa Panginoon at sa Ebanghelyo. Batid ni Jesus, mahalaga rin. Isabuhay ang lahat ng itinuro sa atin ni Jesus. Makipot ang pintuan tungkol sa langit, kung kaya hindi madali ang makapasok sa kaharian ng Diyos. Sumasa atin nawa ang kababang loob na makita natin ang kaharian ng Diyos bilang biyaya na dapat tanggapin ng buong kagalakan at karatagan. At sa gayon magpulot ito ng mabuting bunga ng ating buhay. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaharian ng angka ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoon nagpapatawad ng lubos. Sino kong tagapagpagaling sa mga nagsisisi? Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyayang mga makasalay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalugdog ka sa parang Diyos sa mga pari para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng mga pangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patupayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Papuri sa Diyos sa kaitaasan.
Ama naming makapangyarihan, ginagawa mo kami magkaisa ng kalooban. Ipagalaw mo ang iyong mga mundo sa aming mahalin ang iyong mga pangako ay hangarin namin tanggapin. Upang sa anumang pagpapago sa kalingin namin, manatiling mayatag ang aming loobin sa tunay na kasiyahang matagpuan sa iyong tiling. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawala at ka. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Nalalaban ko ang iniisip nila at mga ginagawa. Darating ako upang tikunin ang lahat ng bansa at ang mga taong iba't iba ang wika. Malalaman nila kung gaano ako kadakila. Malalaman din nila ako ang nagpaparusa sa kanila. Ngunit magtitira ako ng ilan upang ipadala sa iba't ibang bansa. Susuguin ko sila sa Tarsis, sa Pul at Cilicia, mga dakong sanay sa paggamit ng pana. Magsusugo rin ako sa Tubal at Larwan at sa mga baybayin hindi pa ako nababalita sa aking kapantugan. Ipahayag nila sa lahat ng bansa kung gaano ako kadakila. Bilang handog sa akin sa banal na bundok sa Jerusalem, ibabalik nila ang mga kababayan ninyong buhat sa pinagtapunan sa kanila. Sila'y darating na sakay ng mga kabayo, aslo, kamelyo, karwahe at kariton, tulad ng pagdadala ng mga handog na butil sa templo, nakalagay sa malilinis na sidlan. Ang ilan sa kanila ay gagawin kong saserdote at ang ilan ay lewita. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Humayot dalhin sa tanan, mabuting balita.
sa mga Hebreo. Mga kapatid, nalimutan na ba ninyo ang pangarap ng Diyos sa inyo bilang mga anak niya? Mga salita ang papalakas ng inyong loob? Anak, huwag ka magawalang bahala kapag itinutuhid ka ng Panginoon. At huwag kang hinaan ng loob kapag ikaw ay pinarurusahan niya. Sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang mga iniibig niya at pinapalo ang tinuturing niyang anak. Tiisin ninyo ang lahat bilang pagtuwid ng isang ama. Sapagkat ito ay nagpapakilala kayo inaari ng Diyos na kanyang mga anak. Sinong anak ang hindi tinuwid na kanyang ama? Habang tayo tinutuwid, hindi tayo natutuwa kundi naghihinagpis. Ngunit pagkaraan niyon, talasap tayo ng kapayapaang bunga ng matuwid na pamumuhay. Kaya palakasin ninyo ang inyong lupaypay na katawan at tipunin ang nalalabig pang lakas. Lumakad kayo sa daang matuwid upang hindi tuloy ang mapilay, kundi gumaling ang paang nalinsad. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo po ang lahat upang magbigay galang sa mabuting balita. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpipili na pumasok ngunit hindi makapapasok. Kapag ang pinto'y sinara na ang puno ng sambahayan, magpipiis kayong nakatayo sa labas at katok na katok. Masabihin ninyo, Panginoon, papasukin po ninyo kami. Sasagutin niya kayo, hindi ko alam kung taga saan kayo. At sasabihin ninyo, kumain po kami at uminom na kasalo ninyo. At nagturo po kayo sa mga lansangan namin. At sabihin naman ang Panginoon, hindi ko alam kung taga saan kayo. Lumayo kayo sa akin, kayong lahat na nagsisigawa ng masama. Tatamis kayo at mga narit ang inyong ibig. Kapag nakita ninyong nasa kaharian ng Diyos sina Abraham, Isaac at ako, at ang lahat ng propeta at kayo na may pinagtatabuyan sa labas, at darating ang mga tao buhat sa silangan ng kanluran, sa ilaga at limog, at tutulog sa hanggang sa kaharian ng Diyos. Tunay nga may nauhuling mauuna at may nauunang mauhuli. Ang mabuting balita ng Panginoon. Inubori ka namin, Panginoon Jesucristo. Sumayin niyo ang Panginoon at sumayin niyo. Pag sumikapang pumasok sa makipot na pintuan. Ito yung panyayan na binibigay sa akin ang tumina pa. Makipot ang pintuan na patungo sa kaharian ng Diyos. Kaya nga maliwanag na ipinamamanig sa atin
na yung unang pagbasa, napakahalaga yung ipinamanin sa atin na rin. Pagtutuwid. Kinakailangan ng pagdisiplina. Ano? Kasi hindi yung madali ang makapasok sa makipot na pintuan kapag walang disiplina. Kasi yung pag-aari ng Diyos, yung pintuan na ito, ay hindi po ito yung pintuan na magka naroon ha, kasi napadpad ka lang. You will not enter heaven. Gawa lamang ng ikaw ay naligaw lamang. Hindi lamang sa mga ikaw ay by chance ay naroon. Gawa ng ikaw lamang ay walang magawa. Na kapag makasakali ka, then ang pag-ahari ng Diyos ay talagang sinasadya. Kaya ka naroon at nakapasok ay sapagkat pinagsikapan mo. Bagamat yung pag-ahari ng Diyos ay isang biyaya. Pero dahil sa isang biyaya, kinakailangan yung pagtanggap sa nabanggit na biyaya. Kaya po kuminsan, kapag pinag-usapan natin yung pag-ahari ng Diyos, marami kuminsan ang misconception. Ito ang dalimbawa ko na, si Pope Francis ay sinasabi na ni Pope Francis na maging maaway kayo sa mga kung tawagin mo natin ay mga bakla at homeboy. Hindi ibig sabihin nyo na sinabi na maging maaway ko sa mga bakla at homeboy. Hindi ibig sabihin nyo na, okay lang na magpakabakla ka at magpakahomeboy ka. Ibig sabihin yung gawain ng masama ay hindi na mulugan na pinapayagan ni Pope Francis. Hindi, no? Ganun pa rin yun. Ibig lang sabihin, yung concern na dapat na ipahayag mo ay awa, hindi pagkasukla. Pero maliwanag pa rin na paanyaya na kaya ka naging mangway na yung baka sakaling sila ay magbago. Sabagat yung paanyaya na dahil sa iyong pagkasukla, baka hindi lang pamaraan ang kanilang pagbabago. But still the same. Andiyan pa rin yung mga batas. Kaya, yung pag-ahari ng Diyos ay isang pag-ahari ng Diyos na maliwanag ko na ito'y tinutuguran sa ayon sa panyaya na ibinibigay ng aming Panginoong Jesucristo. Bahagi ng iyong pagtugon sa biyaya ng pagliligtas ng Diyos. Kaya, maliwanag yung panyaya pag si Mikapa pumasok sa makipot na pintuan. May disiplina na kinakailangan sa katumpawan. Katulad mo ng isang atleta, hindi mo pwede maging ang iyong training mo ay talagang meron kang dapat na pagkilos kasi ikaw ay isang atleta. Ganun din po sa nagnanais na makapasok sa pag-ahari ng Diyos. Mayroon parang maraan ng buhay na kinakailangan natin sundin. At yun ay kinakailangan natin palaging sundin. Kaya ang tawag natin ay may disiplina. Hindi natin ba yung sabihin na, anybody would like to enter heaven. Pag sinatagda naman, sinong gusto pumunta sa langit? Lahat pagtataas. Pero, magsisimba ka ba? So, bahagi yun, ano? Kapag kasi nasa iyo, gusto mo pumunta sa langit, magsisimba ako. Mahirap magsimba, ha? Yun, kinakailangan mo ngayon ng disiplina. Kinakailangan mo ngayon na maglaan ka para ikaw ay makatugon sa panayan ng buong may kapal. Paano? Yung buong panayan ng buong may kapal, isa na, para po sa linggo ito, nanayin sa ating pagnilay-nilayan.
ay iyong ipinahayag po sa aklat ni Propeta Isayas sa unang pagbasa. Ano yung ipinahayag po sa aklat ni Propeta Isayas? Sabi po sa aklat ni Propeta Isayas si Alin, sabi po rito ay, tulad ng pagdadala ng mga handog na butil sa templo na kalalay sa malinis sa sisidlan. Kinakailangan na tayo ay maghandog ng ating sarili sa isang malinis na sisidlan. At ang sabi po nga muli ni Propeta Isaiah, ang ilan sa kanila ay gagawin kong sasertote at ang ilan ay nipita. So, kinakailangan ay tulad ng paghahandog ng mga Israelita ang offering to God. Kasi bagay yun ako saan yung makita ko natin, yung disiplina na hinahanap ni Kenneth, paghahandog ng sarili. At kung kayo po yung mga promise for Christ, tatlo kalimitan ang sinasabi, ano? Yung tatlong T. Time, treasure, and talent. Time, treasure, and talent. Kinakailangan mo ng paghahandog ng sarili. Sa malinis na lalagyan. Ano ibig sabihin ng malinis na lalagyan? Ha? Hindi ka naghahandog dahil may kaparin, hindi barter. E pag sinabi mong barter, eh, ibig sabihin, hindi nahandog yun. Hindi pag-aalay. Kundi ano ibig sabihin na naghihintay ka ng kaparin. Barter. Hindi rin po yan komersyo. Ano yung komersyo? May halaga. Walang po minimum at walang maximum na hihingan sa'yo at kinakailangan din na ipapalit sa'yo. Yung paghahandog yung ano? Usap loob. At kung ano yung ibibigay mo? Time, talent, or treasure. Eh, hindi yung gaabag? Or could be all of the above. Na kung saan yung may pamahagi po natin. Kasi bakit? Ay, pinag-usapan namin nila pag-ahari ng Diyos. Bakit? Dahil nakatagpuan mo ang tagapagligtas. Ang nais mo hiyandog ng iyong sarili. At ito po yung malaking hamon ay binabahagi yung ngayon. Lalo-lalo na po ng ating diocese. Kasi isang pagtingin na isa sa mga bagay na nais na ito po ay pinaplano at binibigyan ng pasi. Yung pag-aalis po ng aransel. Ano ba yung aransel? Kasi kapag sila ay may pabinyag, pagkaanong pabinyag, yun yung aransel, may presyo. Hindi daw dapat ganun. Dapat naman yun ay maging bahagi na kung maging kapagkilos na ng tao na kung ano yung kaya mong ibigay. Yun ay yung ibigay mo. Hindi yung kinakailangan ng presyo ka lang para ka lang makapagbigay. Malaki yung hamon na ipinabahagi yung sa atin, pero yun yung pagtugon na kung saan yung makita po natin. Ano yung kaya mong ihandog? Ano yung inihahandog mo sa Diyos? Para masabi mo na ikaw ay nananais na makapasok sa pagbahagi ng Diyos. Ano? Sapagkat nakatagpuan mo, si Kristo na siya nagligtas sa iyo. Nakita mo yung kaligtasan at dulot ng aming Panginoon Yesu Kristo. At naisin mo ito, tunay na pakilabakayalin. Kaya mo ihandog ang sarili mo. Ano yung ihandog mo? Katulad din po ito, alimbawa ng isang tatay ng tahanan. Hindi mo pwede sabihin, alimbawa, ikaw ay tatay, sabihin, hindi pwede sabihin na, mahal ko yung anak ko. Pero, hindi mo naman inaalagaan. O di kaya yung may asawa. Hindi mo pwede sabihin mo na mahal mo yung asawa mo. Pero, hindi ka nagtatrabaho. Hindi kaya wala kang ginagawang pagkilos para mabuhay yung asawa mo. So, bahagi yun ang pag
tutugot. Kaya pag-umisan, ako po'y natutupang kapag makita ko natin na may mga magulang na talagang hindi naman mo nagkatrabaho. Ngunit nagtitipid. Nagtitipid kasi hindi kaya ng kanilang maliit na sweldo. Kung talagang yun lang ipapatid, pero titipid para alam, makapasok lamang sa kanilang ang kanilang mga anak sa kolehiyo. Ay bahagi yun na kung saan yun, yung paghahatog. Paghahatog ng sarili. Paghahatog ng kakayanan. Paghahatog ng oras. Paghahatog ng kayamanan. Na may babahagi po natin ngayon sa harapan ng buong megapaka. At yun na, hinihiling sa atin ang buong megapaka. Na makita po natin ano yung hinahandog natin kasi pagkat tunay o tunay na naramdaman natin yung pag-aari ng Diyos. Wait, kung tutusin po eh, pinag-uusapan natin dito ay pinag-aari ng Diyos at kung talaga ikay pinag-aari ng Diyos, hindi may pwede hindi ka magandog ng sarili mo. Or else, sabi ka na yung pinanyaya ng pumi ka pala, ay lip service. Kasi bakit? No? Nakasama mo lamang si Jesus. Nakasabay mo lamang. Dahil nakasabay mo lamang kumain. Dahil na nakapanood ka lamang ng kanyang pangangaral. Pero walang epekto. Bakit? Hindi ka mga makapagandog. Kaya po sa atin, sa pagkiriwo ng misa, we have the opportunity table. May offertory table tayo din. At meron tayong offertory section. May pag-aantog natin. Hindi lang ako para po sa inyong pera. Pero pinapahala na sa atin. Pinapahala na sa atin. At naging bahagi yun ang ating pagkilos na kung ano man yung sa tingin natin na ito ay para sa pag-aari ng Diyos. Ialay natin sa buong may kapal. Lord, inialay ko sa iyong aking sarili. Yung aking panahon, yung aking kayamanan. So, alam ko na ang binibigyan natin na higit ng pagkilos ay ang iyong pag-ahari sa Diyos. Na kung ito si ito'y nagsisimula dito sa lupa. Kaya po, ito, yung iniwanan ko lang mo sa inyo. Mahirap po, mahirap na pumasok sa pag-aari ng Diyos. Pero kapag kayo ay sabi nga natin, bilang disiplina, nasanay na kayo na magandog ng inyong sarili, hindi na ako mahirap. Maging yan man ay ng inyong panahon, ng inyong kakayanan, o maging ng inyong kayamanan. Masasanay kayo, pero huwag inyong kalimutan na ito ay rin pagkahandog ng sarili dahil sa kandahang loob ng Diyos sa kanyang pagliligtas. Sumasampalataya ako sa Diyos ang mga pangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, ang iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkadawang tao sa lahat ng Espiritu Santo, ibinanganak ni Santa Maria Birin,
ipinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na matay ng ibig, na naawag sa naruunan ng mga yumao. Nang may kagong araw na buhay na maguling, umakyat sa langit, nalulog sa kanan ito sa mga kapangyarihan sa langit. Doon magmumulat pa rin ito at upaw sa kabubuhay ng matay na tao. Sumasampalataya naman ang buo sa Diyos Espiritu Santo sa banal na sambahang katawari ka sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng uli ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Inalangin natin pagkalooban tayo ng Ama ng pusong bukas upang patuloyin ang lahat ng tao, mga kapwa maglalakbay at mga kasalo sa tiging ng Panginoon, buong pagtitiwala nating sabihin, Panginoon, pakinggan mo ang iyong bayan. Panginoon, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ang mga pari at bapang mga ministro ay magsumikap na may sa buhay ang kanilang pinahayag na sa gayon maging huwarang alagad ni Kristo, manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mo ang iyong bayan. Makita nawa namin mga sumasampalataya ang kaligtasan bilang biyaya ng Diyos na pinagkakaloob para sa lahat, manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mo ang iyong bayan. Naway ang mga nagdurusa sa iba't ibang paraan at mga nag-iisip na di na nila makakayanan ng hirap na pagpasok sa pinto ng langit ay higit na mapalapit kay Kristo ang nagligtas sa pamamagitan ng krus, manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mo ang iyong bayan. Naway ang pamahalaan ay patuloy na tumugon sa mga pangunahing pangangailangan ng mga kababayan natin nakihirap sa buhay, manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mo ang iyong bayan. Makaranas nawa ang mga yumao na puspusang galak ng makalangit na piging kasama ang mga anghel at sa lahat ng mga banal, manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mo ang iyong bayan. Panginoon, punan mo kami ng iyong Espiritu upang may pahayag namin sa aming pamumuhay ang iyong kabutihan at kaluwalhatian. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Thank you.
Manalangin kayong mga kapatid ko ang pag-aayon natin ng kalugdan ng Diyos sa mga kapatid. Ang gabinawa ng Panginoon, pag-aayon sa iyong mga kamay, sa kapurihan na ang karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayan ng banal. Ama namin, Lulika, pinaggamit mo kami ng iyong pagkukot o kundangan sa isang pampalagyang paghahagod. Kaya sa iyong sambayanan ay iyong ipagkaloob ang pagkakaisang kapayapaan ng pagkukot. Bunga ng aming mga alay sa iyong ikinalukot. Sa pamamagitan na Jesucristo kasama ng Espiritu Santo ang pasawalang hangga. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sa maigiri, taas sa Diyos ang inyong puso at iba. Inaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon ang Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin, magabangali at tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong magandang loob kami niyang ibinukod upang iyong may tampok sa kadakilaan ng ubos. Kahit ikaw ay aming tinalikman dahil sa aming pagkasalawaan, gumawa ka pa rin ang magandang parami maguna sa aming para ikaw ay balikan. Kaya ito yung minamahal na anak ay naging isa sa mga taong hama upang may kapwa kami makapagligtas sa aming pagkakahama at pagkaligaan ng landas. Kaya kahit sa aming mga anghel, disilawin ang papuli sa iyo ng walang pay sa kanapitan. Kaming nagpupuli sa iyong kadakilaan. Thank you.
namin sa iyo. Ang tinapay na nagbibigay buhay ay ang kalis at kakaloon ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat at kami minarapan na tumayo sa rato para maglingkod sa iyo. Kaya sinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan ng loob ni Kristo. Ayaw mo, Lord, sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, tingalin mo yung simbahang laganap sa buhay ng Espiritu mo kami sa pag-ibig. Kaysa ng Francis ni Benaventura, ang natanang kapareha, lalahanin mo rin ang mga kapatid namin na hindi na may pag-asang sila'y muling mabubuhay kayo din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila'y patuloyin sa iyong kaliwanagan, kawaan pa rin kapatid ng lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa na maahan ng Bering Maria, Dina ng Diyos. Kaysa ng mga apostol na lahat ng mga banana ng buhay dito sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo, may pag-iwang nawa namin ang pag-uuri sa kardakan mo. So, ang magitan na yung anak na aming Panginoon, Yeso Cristo. Sa pamamagitan ni Cristo, kasama niya sa kanya lahat ng parangang papuloy sa iyo. Diyos, ang mga panyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang ka. Tayo ay makapaghandog ng ating sarili sa malinis na lalagyan. Ang tagapagligtas namin si Jesu Kristo.